Bye! Uy! Oh my God. Uy! Oh my God. Uy! Bigat mo ulo mo. Oh my God. Ayun. Hindi na lang, wala po siya. Sinino? Okay, helmet, etiquette, sapom. Are you ready? Yes! Are you ready? Okay, back away! Ay, shit! Ang layo niya! Sobra! Mas mabigat talaga, mas malayo. Hindi ko Putang makita. ina. Paano ako? Jolanen! Oh, tadi bala sumigaw eh. Hindi ka yung ano yung... Babaliw na yung taba. And, gago pagka ano, mas malayo. Oh, adrenaline mas mabigat. rush! Putang ina, paano yung sa akin? My God. Fat rush. Nakakatakot na talaga yung uno eh. Pagbagsak. Siyempre. Okay na, picture mo ko. Stop ko na. Okay.